Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I will dye my hair ng ako lang, DIY, do it yourself. Ganun. And ang gagamitin kong pangkulay ng buhok ko is etong Dry and One, ayan. It's only 20 pesos. Binili ko siya sa drugstore. Kahit wala naman tong drugs. Gusto ko lang siya i-try. Kung di siya maging okay, okay lang. And kung tumalab man siya sa akin, okay lang rin. Wala lang. Gusto ko lang mag-try ng bagong katangahan. Char. So, kanina, tinry ko rin mag-dye ng hair ko gamit yung crepe paper. Ayan. Ayan. And kulayan lang nun is yung kamay ko. Kaya yung kamay ko na lang yung pictural ko, hindi na yung buhok ko. Kaya hindi talaga siya kumulay, sis. Medyo kumulay naman yung crepe paper, but ayun, makikita mo lang siya pag tumapat ako sa araw. Parang yung nakulayan lang ng buhok ko, yung crepe paper na yun is 5% lang ng buhok ko yung nakulayan niya ganun. So, magsimula na tayo. Meron ako ditong Tupperware, tapos brush. Ipagkahalo ko muna yung white, tapos itong parang main color. Nakalagay dito sa box is color maroon daw. Pero yung kulay ng buhok ng babae dito sa picture is hindi naman maroon, parang brown. Ang kukulayan ko lang naman is yung baba. Virgin pa yung buhok ko. First time ko lang siyang kukulayan. Virginan ko yung buhok ko. And then, mix ko na siya. Ito na lang toothbrush yung ipang-mix ko. Ayan, as you can see, konti na talaga siya. So, first time ko lang itong gagawin sa buong buhay ko. Kaya wag niya akong i-judge kung mali-mali na naman itong ginagawa ko. Ayan, na-mix ko na siya ng maayos. And ilalagay ko na siya. Oh my God, kinakabahan ako. Naglagay ka ng plastic sa kamay, hindi yung plastic mong kaibigan. Char. Nahihirapan ako sa posisyon ko. Dito na tayo sa kabilang part. So, mapapansin nyo sa mga videos ko sa YouTube, mahilig ako mga likot ng buhok. Mahilig ako magupit, nag-ipit. Nung bata ako, parang isa na rin sa mga dream ko sa buhay is yung magpatayo ng salon. Ibang life. Ayan, magpatayo ng salon kasi mahilig ako mga likot ng buhok. Mahilig ako magtala, mahilig ako magupit. Dati nga nung bata ako, gumapit ako ng bangs hanggang dito. Wala lang. Share ko lang.
So, sorry kung ang likod-likod ko kasi nahihirapan talaga ako sa pwesto ko. Nasira kasi yung tripod ko kaya nahihirapan akong mag-adjust para sa inyo. Sorry. I love you, baby. No matter lonely night, I love you, baby. So, mag-aantay tayo ng 20 to 30 minutes. Doon nakasulat kasi sa box is nakasulat sa box is Wait for 30 minutes, pero ako 1 hour ko siya iaano bago banlawan. Para kumapit talaga yung kulay. I'll be back after 1 hour. A few moments later. Ayan, after 1 hour, napatuyo ko na yung hair ko, nabanlawan ko na, and napatuyo ko na yung hair ko. Seriously, what the fuck are you doing? Hindi siya masyado kumulay kasi konti lang naman yung linagay ko. Isang box lang naman yung nilagay ko. And maliit lang naman yon. Ito yon. Pero siguro kung dalawa, mas kukulay pa siya. Hindi nyo nakikita yung color niya. Ayan. Ayan. Ayan na yung kumulay. Ang color na ginamit ko, maroon. Ayan yung color nyo. So, eto lang yung pinangilaw ko. Gagawan ko to ng review. This is only, doon na lang sa review. So, parang na-amaze din ako kasi even it's 20 pesos, nakulayan niya na ng maganda naman yung inalabasan, but konti lang kasi yung nilagay kong product, kaya siguro ganun. But okay naman siya, nakakakulay siya ng hair. Unlike dun sa iba kong napanood na review ng pangkulingan ng buhok na 20 pesos lang. Sorry kasi may pimple ako dyan.